And if you are a construction worker and you are doing such things like this, I salute on you. It's so hard. So hard. Hello guys, welcome back to my channel, and for today's video, we are going to maghalo ng semento. So samahan nyo ako sa paghahalo ng semento. Nagfi-finishing. Yan. Nagpapala ng buhangin. Yan. Yan ang putulong sa kaalisin. Ano gano'n? Yan palagyan ako sa dito. Hello guys. Mapagod magbistay. Ano ba ako din eh? Bata pa pala dyan. Gusto nyo na gamitin. Para kita ko yung kahoy eh. Namit ko yung kahoy. Pagod. Ang pawis nun. Ang init mo. Nagfi-finishing. Oh. Hello guys, nagsasaligsig tayo ng buhangin. Tinatanggal natin yung bato, sinaseparate natin, kinukuha lang natin yung buhangin. So ang ratio, isang sakong semento, 4 na baldeng buhangin. So dire-diretso lang tayo. Buhangin. Hindi naman alam na no. Maski nakakuha na yung permit na yung kahoy mo yung pa rin. Matatapos pa nito. Huwag ito.
Sadya. Kung cellphone niyo, Tapos na guys, ang kabilang wall. Ayan. mama, dalawa ba yung cellphone ni Tito? Finish na lang. It's halo time. So hello guys, good morning. So ngayong umaga, ikalawang araw ng paghahalo ng ating semento. Umagang papawis tayo. So samahan nyo pa rin ako, diretso tayo maghahalo ng semento. So ayan, nakailang hakot na ako. Okay, so dire-diretso lang tayo. So ayan guys, gamit ang bara, pinapantay po niya yung semento para makinis. So finishing po siya, nagpifinishing. Yan, finishing. So ayan guys, natapos nang i-finish. Yan. Smooth na siya. Madilim. So madilim siya. Pero natapos na niyang i-finish. Yan guys, dugtungan pa siya kasi yung ibang part dati nang na-finish. So yan, tapos na. Tsaka dito pa rin sa part dito. Yan. So tatlong side na finish na. Finish na siya.